yan guys, ang farm work namin ngayon yung putulin yung mga firewood na natira. May mga puno pa kasi kami dito. So kasama ko si Reggie, siya yung nag-chainsaw. So dalawa yung chainsaw namin, steel, ano yan bro? MS 462 462 saka 180. steel 180. So yun lang guys, pakita namin sa inyo ginagawa namin ngayon maghapon. Lalagyan lang ni Reggie ng langis. Basta ingat lang kaya guys ha. Tama yung suit niya, oh. Ear muffs, goggles. Always wear protective gear guys. Yun lang muna guys, trabaho muna kami. So yung ginagamit namin gasoline, tapos meron siyang special mix, kumbaga parang sa atin tutti. Kasi 2-stroke yung chainsaw. So yun lang, before kami pumunta dito sa site, nagpe-prepare na kami ng mix. Tapos plus do sa kabila dito oil. So para lang yun sa bar mo saka chain para smooth. Mamaya papakita namin sa inyo yung paano mag-sharpen ng chain. Yun lang. So langis, ordinaryong langis ang ginagamit namin kung anong available dito sa farm. So wala naman yan, dun lang para sa bar yan, saka dun sa chain. Yun lang guys, papakita namin na next yung stages, paano start yung steel na chainsaw. German yan bro. German American. It's a German American made steel. Ang kakompetensya nito ay Husqvarna. yung Husky, yung Husqvarna, pero nasa skill set nyo na lang yan, pareho naman silang matibay. Yun lang guys. Yung tawag dito, ano bang tawag dito? Yung starter ng steel. So meron siyang 2 stages na choke. So in a cold morning, yung unang gamit nyo, doon sa pinakababa nyo muna ilalagay yan. Yan no. Tapos hila-hilahin nyo ng 2 o 3 beses. Tapos iaakit nyo doon sa pangalawa. Yan sa pangalawa. Magi-start na yan in a high revolution. Tapos pe-press mo lang ulit yan para umano na doon sa tawag dito sa normal use. So throttle na lang. So meron siyang features na safety. Kung hindi mo siya parehong pipindutin, hindi gagana yung chain. Plus yung safety lock sa kamay. Kasi usually pag pumapalo yung chainsaw, sa kamay ang na-off na siya. So pag pumalo yon, maglalak, mag-o-off, hindi na iikot yung hindi na siya magi-engage. So yun lang guys. Tapos iwasan yung patamaan yung upper part nito ng chainsaw nyo. Kasi yun yung pinaka dangerous side na pag nagche-chainsaw kayo. As much possible dito or sa gitna. So basta guys yung yung tip na yon, wag nyong papatamaan niya kasi ang tendency niyan is pumalo yung chainsaw, mahit pa kayo sa ulo. So yun lang guys, ide-demo ngayon ni Reggie paano i-start to. So yun guys, naghahasa lang si Reggie ng tawag dyan bro, kadena ng chainsaw para matalo siya. Bro, shout out. Shout out pala sa mga illegal loggers dyan. Ayun maayong buntag. Tama ba yan bro? Pareho lang. Sa inyong tanan. Ha?
Ano bang malamig? Tugnaw! Tugnaw kaayo! Go! Tugnaw! Hindi, nasa niya lang yan kasi madali siyang mapuro lalo na pagka ganito kalalaki yung pinuputol namin. So eto, bonus na lang doon sa mga firewood na kinuha namin dati. So ikakarga ko ulit yan doon. Di-deliver ko sa bahay. So yun na lang yung natitira namin. Meron pa kami isang puno doon, no? Yun lang ang aming pinaggagawa. Bro, shout out! South Cotabato! Kumusta kayo dyan? Ingat! Yeah, bro. So, press doon sa first choke. Tapos, second choke. Pataas. So, yun lang guys. Ganun lang kasimple yan, ha. Ingat kayo lagi. Sana nakatulong kami.